Hi guys, it's me Drina. I'm going to show you how to make an aesthetic home screen from this to this. You will need an iPad OS, updated one, like iPad OS 14.0.1. And then let's go to the App Store and then let's download Widgets Meet. So na-download ko na siya. So, next naman is, let's go to the widgets meet. And may mga pre-edited na ako ng mga widgets. So, let's start with a small widget. Click the small widget. And, marami siyang options like date, photos, and time. So, let's go to day and date. So, yan. Pili tayo ng color ng tint color. Background color. I chose the pale pink. And then, border color. Pwede naman wala. So, yan, white yung pinili natin. Let's change the widget name. Let's say, calendar na lang. So, calendar and then click save. So, next naman is the medium widget. So, let's try this one. So, pili lang kayo ulit kung anong gusto nyong i-edit. Yan. May photos, calendar, reminders, health and activity, tides, astronomy. So, pili tayo. I'll choose the photo date. So, yan. May font tayo. Iba-iba. Rounded, New York, Futura. And then, tint colors. Marami naman siyang color options. Then, may alignment kung saan gusto nyo yung font nandoon. Then, select nyo na lang yung photo na gusto nyo ilagay. Then, change the widget name. Yan, photo na lang. Photo calendar. Save. Para mabilis nyo siyang ma-identify pagka set tayo ng mga widgets. So, let's try din yung large widget. Bali yan. Marami din siyang option. So, yan. Upcoming events na lang. So, change nyo ulit siya. Pamili na lang kayo dyan. And then, yung tint color, iba-iba yan. Then, background color again. I'm going to choose the pale pink. Borderline, white. Or, depende naman kung anong trip nyo. So, yan, gray. Maganda rin yung gray. So, change natin ulit yung widget name. Then, lagyan na lang natin calendar, reminder. Then, click save. So, after that, i-remove na natin yung widget. Yung mga colored widget natin. So, yan. Long press nyo lang yan and then remove widget. Then, mag-add na tayo ng new widget. So, add tayo. Then, widgets meet. Click nyo yun. Then, small. Or kung anong gusto nyo, medium ba, ganyan. So, yan. Mapapansin nyo na yung widget, kunyari, kasi gusto ko mga small widget. Same siya ng photo na lumalabas. Mamaya change naman natin siya para doon sa mga na-edit natin na widget na gusto natin. So, edit lang muna natin. I-arrange muna natin yung widget. After that, yun pala by the way guys, sa Pinterest ako nagda-download ng mga photos na gusto ko para dun sa ating aesthetic home screen. So, marami naman tayong makikita dito. And maganda sa Pinterest, type nyo lang like abstract photo, wallpaper, yan. Lalabas na yan mga ganyang photo. Tapos, download image lang kayo. Download na kayo ng marami para iba-iba yung photo na or icons na magagawa nyo for your apps.
So, yan. Nandiyan na tayo. Edit natin. Long press lang ulit yung widget. And then, edit widget. Click that widget. Then, piliin nyo lang yung gusto nyo na inedit na widget like this. Yan. Love, love, love na text lang. So, ito. Nag-change na ako to battery. May iba-iba naman siya. So, long press nyo lang and then edit widget. So, next naman is, we're going to change the wallpaper. So, nag-download ulit ako nito, mga wallpaper na maganda. So, dark color yung pinili ko. And then, para lumutang yung mga icons na ilalagay ko dyan sa home screen. So, next is, let's go to shortcuts. Yan yung gagawin natin para magkaroon tayo ng icon na gusto natin. So, type in nyo lang yung open app. Then, click mo yung actions, yung open app. Then, click the choose button doon. So, type nyo lang doon or select nyo lang yung app na gusto nyo. So, clock. Try natin yung clock. Then, click nyo yung button doon na may 3 dots. Then, type in nyo yung shortcut name. Clock na lang din. Then, add home screen. Choose your photos na gusto nyong i-edit. Yan, pwede nyo rin siyang i-zoom. So, yan. Edit nyo lang ulit yung shortcut name to clock. And then, add. Then, done. So, andyan na yung icon na gusto nyo. So, i-arrange nyo na lang yung mga icon na gusto nyo. So, isa-isahin nyo yung mga apps na gusto nyong i-edit na icon. So, yan. Bali yan, ginagawa natin ngayon is clean up. So, ilagay na lang natin sa isang folder yung mga colored na icons or apps natin. So, lipat natin siya sa kabilang page. So, this is my edited na icons na. So, ililipat ko siya ngayon dun sa home screen. So, isa-isahin natin siya. So, hindi ko naman nilahat yung mga apps. Yung mga usual ko lang na ginagamit na apps yung inedit ko. Then, yung nasa second page ko ng home screen, yun na yung mga apps talaga na regular ones. So, yan siya. So, there you have it, guys. Bali, yung dock naman, ililipat ko siya ulit doon sa isang folder ng colored icons. And then, ilalagay ko na yung gusto ko na edited icons para pare-pareho sila. So, there you have it, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel.